Talaga? Hi ulit guys. Okay na. Ay, nakakita. Magbabaliktad na naman ako nito. Kimi. Ano yun? Ay! Wait lang guys. Saglit lang. Wait lang. Tawa. Yan. Yun, di ba? Hi guys. Wait lang. Hi! Hello sa ating viewers. Yes, di ba ganito na lang. Di ba? Hi guys. Good afternoon ulit. Hi guys. Hi, ang dami agad viewers. Ayan, Sabado ngayon. May mga trabaho yung iba. Hi po, shoutout kay Galiano Jonathan. Hi, Shaina. Dito ka, Shaina. Bebe. Ayos lang po, Galiano. Sir Galiano. Shoutout po, Eddie TV. Hi po, Lods Marvin Besmonte. Hi po sa ating 19 viewers. 19. Guys. Joel Teodoro, shout out po from Candon City, Ilocos Sur. Ilocos. Shaina! Hi guys. Arnold Balyat. Yo. Ay. Hello po, Ruel Espinilla. Hello. Afternoon po sa ating lahat. Shoutout po kay JR Nazareno from Daraga Albay. Shoutout po sa mga taga Daraga. Ano ba ito na-spell ng name mo? Name ko, Kathleen. Kung ano lang siya. Spell nga daw. Ricardo Acosta, shower out po. Hello po sa ating lahat. Maray na hapon po, Boy Bicol Vlog. Okay lang po ba? Malinaw? As in, parang sobra sa liwanag. Feel ko. Feel nyo din? Char. Parang sobra sa liwanag ba, guys? Pwede ko naman siya ganyan. Sobra talaga siya sa liwanag. Diba? Masyado na Thank you po, Ruel Spinilla. Diba guys? Sobra siya sa liwanag. Feel ko lang. Diba? Kumusta sa lahat? At kay Kuya Nolly, kumusta po kayo? So, yan. Meron tayong 20 million viewers. Dito na lang. Babalik ko siya. Babalik kita. Ano guys? May mga busy po ba ang lahat? May mga trabaho?
May mga trabaho po ba kayo? Hold up. Shoutout po kay Sir Nilo Buboy. Ano po, live po muna tayo. Baka pag sem break namin, saka ako mag-a-upload. Ang sem break namin is January 24 hanggang katapusan ng January. Diba? Sana yung iba. Oo nga, madalang siyang mag-upload. Para madalas ka namin. Ano, live lang po muna tayo mga kuya. Pero baka, mag-upload ako ngayong sem break. So wala naman kaming, kasi nga sem break, di ba, wala na masyadong school works. Shoutout po, Ronnie Monterde. Salamat po, Sir Nilo Buboy. Ay, ang galing. Ang cute, Kasi yung lola ni Balete is, friend kami sa FB. Yung lola ni Balete. Ni Balete girl, friend kami sa FB. Tapos nag-chat na kami nito ng lola niya noong October pa 2023. O October 2023. Nanonood ata siya ng live. Kasi ang sabi niya, magayonon ka baga, nagparaulok sa imo si Ruby, nag-iling kami video mo sa dakol senampay. Love live kaungon niya, noorin ka mapasyardig de. So ang sabi niya, pinapanood daw nila ako ni Ruby. Naka-live daw ako. Tapos tinatanong niya kung kailan daw ako bibisita doon sa kanila. Sagnay Vinar, shout out po. Happy ko na dyan na si Kainoli sa Bicol. Opo, nasa diet na po. Kumusta po pala? Okay na ba ads mo? I-a-apply pa po yun sa YouTube. Tapos kailangan ng parents kasi hindi pa ako 18. Wala pa ako sa legal age. Kumusta po Richard Aranyas? Shout out po. Randy Haiko, musta na kayo ni Balete? Nakakamiss kayo dalawa. Ano po kasi, we both busy po sa ACADS. Sorry guys, wait lang. Makati kasi yung lalamunan ko. Replyan mo na natin si Lola. Hello po. Si Lola, nakikita ko yung Lola ni Balete, girl, nakita ko yung post ng December. Parang pumunta ata siya sa lugar ng, yung sa anak niya, nagbisita, tapos naggala-gala, ganon. Diba? So yun guys. Hi po, Vicente Alipio. Ayos lang po kayo po. Kumusta po kayong lahat? Shoutout pala kay Balete. Yeah, sa lola niya, sa family niya, pati kay Ate Rica. Okay, sana maayos na para makatulong sa'yo, lalo na sa pag... Oo nga po, yun din iniisip ko. Iniisip. Ang bait ng lola ni Balete. Positive thinking. Birthday niya yun, ni Ate Rica. Hindi ako na-inform. Dapat in-invite ako. Charot. Happy birthday kay Ate Rica. 20 na siya. So,
2 years lang ang gap namin, age gap. Kenneth Copico Blanca, shout out po. Shout out Rolando Jr. Rivera. So shout out kay Manny Hebron, siya yung nagsabi na birthday daw ni Ate Rica. Aral kayo mabuti para matupad niyo yung pangarap niyo. Opo, salamat po. Shout out po kay John Antazo. No guys. Char. Kumusta kayong lahat? Kumusta ang lahat? Ate Rica, sana mabasa mo pagbati ko. Ate Rica, happy birthday daw, sabi ni Galliano Jonathan. Sabi, kapag birthday, ang laging sinasabi, sana wag kang magbago. Kapag New Year naman, sana magbago ka na kasi 2024 na. Alin tayo doon? Paano kung ang birthday mo is January 1? ano doon sasabihin mo? New Year, bagong taon na, magbago ka na. Tapos, happy birthday, magbago ka na. Ay, wag kang magbabago. Ay, dapat ako nalito. Afternoon po kay Richard Aranyas. May nunal ka pala sa pisngi. Nakita nyo? Oo. Napanood ka, ang ganda ko, parang tumaba ako. Sure, tumaba ako? Ewan ko, pero marami nagsabing pumayat daw ako kasi, di ba ganito yan? Nakita nyo yan? Adjust tayo. So, yan, di ba? Nakita nyo yan? Dati, ganyan yan, no? Dapat ganyan lang yun. Basta, ba't ako nagpapaliwanag, Char? Desiderio Salvador, shoutout po. Ang ganda mo talaga watching from Mindanao, Cagayan de Oro. Shoutout po from Mindanao kay Kuya Desiderio. Good afternoon, Prinsesa. Yo. Good afternoon po, boy. Respito. English not? Respect. Guys, kamukha niya kasi si Bina Morales. Kaya adol ko sa kanila. Thank you po, Sir Galliano. Shoutout for Mino Minjola, Sender Channel. Seryoso kayo, guys? Seryoso na kayo? Sa tumaba ako? Okay. Kasi yung mukha daw yung tumataba. Ba? Thank you po, Kuya Roel. At least na Ay, Char! Oh my God! What's in your face? Beauty. Charot. Beauty. Ala, binog na binog yung mukha ko, guys. Pero okay lang yun, diba? At least daw maganda. Charot. Pabati naman si Justin Galliano ng Dingalan, Aurora. Shoutout po kay Justin Galliano. Pinapa-shoutout ni Sir Jonathan. Baka niya to? Anak, kapatid, or pinsan from Dingalan, Aurora. So, yan, meron tayong 30 million viewers. Baka nag-chat na yung lola. Ay, hindi. No, guys. Live muna tayo ngayon. No. Ba? Diba? Ano, guys? Ano po? Na ako kasi, ewan ko,
Yung mga nasa live ko, syempre mga ahead na, mga may edad na, mga, hindi naman sa mga edad, mga ahead na, mga 30 plus, 20, ganun. So, parang, alam nyo yun, tapos ako, eto, parang, yung pang-bagets, yung ko, yung aurahan, tapos yung pag-approach ko sa inyo pang-bagets. Tapos parang tuloy ako, what if diba? Kasi iba naman yung nyo, sa ko, parang nandito lang ako, tapos nandiyan kayo. Tapos, alam mo yun, parang, iba kasi ako pag ka-level, pag bagets, iba din. Tapos parang, alam mo yun, parang mahiya ka pa, like, ganun. Richard Aranis, nag-usap na ba kayo ni Kuya Noli? Hindi pa po. Alfredo Lipayo, yung mga Kabicolana dyan from Binangon ng Rizal, magandang araw sa inyo. Shout out po sa ano daw, mga Bicolana sa Binangonan na Rizal. Rizal. Binangonan. Ayos lang po, Kuya Ruel Espinilla. Kinakaya pa. Diba? Sana mabisita ka ni Kanoli. Sana mabisita niya ako this break. Char. Kasi nga walang pasok. Diba? Kasi sem break. Tapos after sem break, back to na naman tayo. Back to reality. Diba? Back to reality. Beauty pa rin, nandiyan na si Sir, ha? Shout out. LGU Daraga. Shout out sa mga nagtatrabaho sa LGU ng Daraga. Coco ni Jumper Sniper. Hello po. Watching from Damam, KSA. Thank you po for watching. Amando de la Cruz. Shout out po sa iyo from Iloilo. Family de la Cruz. May makilala din ako nitong de la Cruz. Sorry guys. Makati pa talaga sila lamunan ko. Malakas ba yung audio or mahina? Hindi ka na nag-update sa kwarto mo. Ano na ba itsura ngayon? Piling kita ko ng pag-alis mo na gano'n. Yung kwarto ko, ganun pa din. Yung kung paano mo siya huling nakita. May live ako. May upload ako nun eh. Kung paano mo siya huling nakita dun, ganun pa rin siya ngayon. Kasi, yung wifi. Hindi. Yung CP ko, walang signal pag data sa kwarto sa loob. So, inaano ko lang to, hotspot. In-hotspot ko lang sa yung laptop, in-hotspot ko sa CP. Kaya, pag dinala ko yan doon, hindi na siya magfa-function kasi nga, wala ng signal, walang data sa loob. Bigla na anong wish mo kay Rika sa birthday niya? Good health. At yun nga yung sinabi ko, wag siya magbabago. Tapos pag New Year, sinasabihan tayo magbago ka na kasi 2024 na, ganyan, 2025 na. Good health, syempre, then para sa family niya, then good luck sa magiging future niya sa life kasi, diba, rinig ko mag-aaral si Ate Rika ng college. Good luck sa kanya. Sana malampasan. Alfredo. Shout out po sa lahat na huwag po kalimutan mag-like, love. Thank you po Kuya Jumper Sniper ko po. Yes. Ano gamit mo pag live mo ng laptop po yung gamit ko. Hi po Glenn D. Unwell. Hi po. Shout out. Hello po sa inyong lahat.
Ikaw pala, Kathleen, kailan birthday mo? Matagal pa po ang birthday ko. This year ako magdidibu. Magdidibu, pero ano, ano yan, hindi ako maghahanda sa birthday ko para updated kayo. Diba? Para walang pumunta. Char. Baka magulat ako. Ayos lang po, Kuya Glenn. At saan banda sa inyo sa Bicol? Santo Domingo po. Santo Domingo, Albay. Kasi may Santo Domingo din pala doon sa lugar ni Mami Mali. Naalala nyo yung ano, yung may in-upload siyang short na ano, nag-model siya, ganon. May mga nagsabi na ako daw yon kasi Santo Domingo yung nakalagay na lugar. May Santo Domingo din sa kanila. Siya yun. Shout out daw po pala kay Balete Girl. From Paki Laguna, Dario Banda. Dario Banda, shout out po from Paki Laguna. John Antazo, may bago ka na ba vlog, Lods? Wala pa po tayong bagong vlog, Lods. Live muna tayo, Lods. Saka na tayo mag-upload, Lods, pag natapos-tapos na yung mga gawain. Joy KSA, shout out po. Eli Amusco, good afternoon po. Ricardo Nagayo, good afternoon. Miss PG, ang ganda niyo po. Salamat po. Salamat po. Kumusta dyan sa Albay? Ayos lang po. Wala siyang ulan, pero mahangin lang. Pag umaga, ang lamig. Yes. Kuya Glenn, di Anwil, may BF ka na ba, Lods? Wala, Lods. Grabe kayo, Lods. Grabe si Lods. Yan, meron tayong 35 million viewers. May nakita kong post, magkakaroon ng ng community college ang Santo Domingo. Pero hindi naman namin yan maaabutan na. Kasi para to sa mga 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 Domingueños na 'di ba, yung hindi afford yung Legazpi na school. Tapos meron namang San Jose, pero malayo sa Santo Domingo kasi malilipot 'yon. Malayo, so magastos pa rin naman sa pamasahe. So itong Santo Domingo Community College sinimulan na ni Mayor. Thank you kay Mayor. Kasi sa San Jose, guys, maliit lang. Tapos ang daming estudyante. Kaya ang pasok doon, MWF, 3 araw lang kada isang linggo. Pag merong schedule or pag merong vacant, pag merong room, yung hindi gagamitin, yung walang gagamit, saka lang. Kaya pag nag-San Jose ka, pwede ka maging working student kasi yung mga araw na wala kang pasok, pwede ka magtrabaho. So yun naman yung kinaganda doon. Pero nga, hindi naman sa ginajudge ko, pero nga, hindi siya sikat depende na din naman yan. Pag nakagraduate ka dyan, depende sa diskarte mo, di ba? Huy! Hi, Edol George Ogalde. QC. Bakit Bicolano magandahon ka? Ay, ala, thank you po. Ray Rose Villanueva. Shoutout po. Angel Ibon. Dyan na siya ulit. Na-miss ka namin. Salamat po. Tumama ako sa lot. Ibibili kita ng school loads. Ano daw? Kailan pa yan, kuya? Tagal pa yan. Malay mo may surprise kaya nali kasi 1 year lang yun. Mangyari kasi diboran, di ba? May plano din naman ako, like, kung pan lang yung meron, yun lang.
Di ba? Kaka-scroll ko to sa FB. Guys. Ano? Pag-uusapan natin. No, I feel insecure pero go lang. Di ba? Go lang. Fighting. Parang feeling ko may gagawin ako ngayon. Nakalimutan ko kung ano. Magli-lip. Ay, wag na pala. Mag-lip flash. Sana ako. Mag-lash lift. Lip flash, lash lift. Para lang. Tuloy-tuloy lang BG pag vlog mo, marating mo din na pangarap ko. Sa pamilya mo, salamatan po. Oo, si Rochelle Morales. Naka-follow ako sa kanya. Subscribe pa lang sa kanya. Taga saan ba yun? Si Rochelle Morales vlog. Ano guys? Wala pa akong ligo. Pati yung ligo. Ay nako. Oo. Nakakagulat ka naman kuya. Ang gwapo mo talaga. Shout out kay Kuya Noli. He's here. Kumusta po? Busy? Okay lang po yan. It's part of our life. Ay naku, ewan ko ba't ko nasabi yun. Pero totoo naman kasi. So siya sana tulungan. Oo, alam ko yan. Tanong idol, nung nakita ka ni Kuya Noli, may BF ka na ba? Ilang taon na kayo? Ano? Taga dito rin sa Bicol. Yung Rochelle. Hoy! Ba't yun yung pinag-uusapan natin? Hi po, Kuya Noli. Kumusta ang biyahe? Ay, kahapon bata kayo nakarating, no? Kasi mabilis lang. Yun, no? Si Kuya Alamid. Basta, si Kuya Alamid. Pag pumapasok sa utak ko yung Kuya Alamid, masarap yun magluto. Diba? Cook yan eh. Sana all cook. Yo. Kumusta ang life? Ba't yan? Huwag na po natin yan itapay ka. Hindi, ayos lang po ako, Kuya Kenneth. Ayos lang po na diba? Hindi naman. Kasi ayoko talaga mag-topic ng ganyan. Kasi nga, enjoy. Mag-enjoy tayo. Ang buhay ay enjoy. Pagka-single. Tama lang, uy! Saan yun? Saan yun na Uy, yung may mga uy. Uy. Batangas ba yun? Ay, hindi ko. Nakalimutan ko. So, idol na subaybayan kasi kita mo launa. Ganun po ba? Kuya Richard. Kapangalan mo yung kuya ko. Si Richard. Huwag niya ligawan yun si Hus. Pag-aaral ka pa yun. Magka-college pa nga. Maghahanap pa nga ng AFAM. Charot.
Shayna! Bebe! Shayna! Si Bunso ayaw magpakita. Kailangan daw, mamiss niyo muna si Bunso bago daw magpakita. Bebe ko! Bebe, wait lang guys. Feeling ko guys, kailangan ko mag-lip tint. Oo, kasi ang putla ako parang walang dugo. Parang ko. Okay na. Sabi ni Orwell Spinilla, kung ano lang sana magkaroon ka ng Kuanoli si Angel someday, support ka namin dyan. Meron naman talaga, di ba? Yung mga Bulacan. Yung mga Bulacan. Yung Bulacan si Angel, di ba? Tapos yung, Albay. Angel. Siya na bunso ng Team Pangway dahil may may bunso girl. Shaina. Kawig ka ng mga anak ko, kaya lagi kitang pinapanood. Ganun po ba? Salamat po, Ray Rose. Villanueva, kawig! Oh my God, baka ako yung nawawala yung anak. Charot. Ay. Okay, visible sa malaki na siguro si Shaina. Hindi yun lalaki. Madadagdagan lang yung edad niya, pero hindi yun lalaki. Di ba, guys? Ano, guys? Ha? Hotdog! Shaina, bebe ko! Bebe ko, hindi ka na. Bebe! Bebe! Ba't sa salamin talaga maganda ako? Pag sa camera, hindi. Ay, nako naman si Kuya. Ini-scam niya na naman ako, Kuya Richard eh. Medyo pinapanood ko yung wala ka pang ipin. Rar! Wag nyo na yun balikan! Hi po, Herbert as well Salamat po, shoutout po. Mas lalo kag man rin, sabi kasi nagkikinog. Huwag nyo na yun balikan. No, forget the past. Charot. No. Char. Chikading. Alam nyo guys, gusto ko na lang bumalik sa kinder, tapos kumanta lang, chikading. May 3 chikading na, kumapit sa sanga. Ganon. Letter of intent. We are the grade 12 students of Santo Domingo National High School, and we are having a research study as a part of our curriculum in practical research. In view of this, with the students of Santo Domingo National High School are asking permission to grant us authority to conduct an interview with the farmers of Barangay Lidong. Nakakamiss mga vlog nyo ni Kuya Noli. Banding ba?
Banding. Hindi, kasi gano'n talaga yung mga charity vlogger, 'di ba? After nila sa sa iba naman kung saan sila parang ano lang 'yan, kung saan sila madidestino, gano'n. 'Di ba? Gano'n talaga. Ay naku, si kuya palaging yung pisngi ko. Hmm. Si Kuya James Reid. James Reid. Feel mo naman yung pagiging James Reid, no? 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 Feel na feel ni Kuya Alamid yung pagiging James Reid niya. Sino ngayon? Issue na naman. The cat. Choo, choo, po. Tsaka, shout out po, Rolando Abaya. Kantahan ka niyan, Virginia Alamid. Oo. Alam niyo, nung pumunta sila dito, may kinanta siya yung Udana, narinig ko lang yun sa kanya, never ko yun narinig, sa kanya lang. Tapos tinanong ko kung saan yun, kung uso lang ba yun sa lugar nila, doon sa dyan sa Kamsur. Tapos sabi niya, sa pala yun, Katutubo, Mindanao. Mm-mm. Nagampanan niya naman daw yung pagiging James Reid niya. Okay, dalang-dala mo. Bakit wala ka nang upload video 1? Yun nga po, kasi parang lack of, pero hindi ko alam, sa maraming content, 'di ba? Pero wala lang, 'pag graduating student ka kasi dami talagang wala kang oras para mag-vlog, mag-edit, gano'n. Baka siguro sabi ko ngayong sem break, then after graduation pa sana maka-graduate. Manifesting maka-graduate ng grade 12. Yes. Oo nga naman, Kuya Alamid. Anong balita sa inyo ni Ate Rica? Shell Channel Official. Shout out po, maray na hapon din po. 2:38 PM na. Alas 3 na. Natulog ba kayo? Pareho tayo. Kuya Alamid, anong chika? Kayang-kaya. Fighting! Gwenchana yo? Gwenchana? I'm okay. I'm fine. Gwenchana. Gwenchana. Ding, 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 ding. Nasasakit. Ano nga yun? Gusto ko ulit yun marinig. Diba? Pag may yung expression ng Gwenchana, para siyang para siyang pag Gwenchana, parang naghihingi ng sorry or tawad, pero hindi iyon kasi ang sorry sa Korean, mianhe. Yun, parang, are you okay? Ganon. Kung tatanungin niyo ako kung okay ako, sabihin niyo, Gwenchana? Gwenchana yo? Ganon. Hi po, Kuya Gacho. Kumusta po? Kasama ka ni Kuya Noli, di ba? Bumalik? Sana all bumabalik. Sure. Tagad ka siguro at maputi doon. Opo, maputi po ako kasi kulang ako sa dugo. Char.
Natatawa ko sa mga sagot ko sa inyo. Sorry na guys, kasi alam ko naman na dito yung level ko, tsaka nandito na kayo sa level na to. Kaso nga lang, mas nasanay kasi ako makipag-communicate sa mga ka-level ko, mga bagets, gano'n, mga Gen Z. Tapos sa school pa, yung mga friend pa natin na talagang Gen Z, yung mga bading, yung mga friend natin. Tapos may mga natututunan tayo doon na yung mga language na slang na para lang sa kanila. Yung doon, yung mga nag-create sila ng mga expression, mga impression na alam mo yun, yung sa kanila lang. Hindi ako makatulog, baka mapanagtipan kita. Wow! Lope Elasus. Shout out po. Dito na kami sa Kamsur. Opo. Kamsur. Bagong dikit. Bagong dikit. Korean. Malapit na. Alam niyo dati, nung pandemic, na-addict ako sa Korean drama. Oo, na-addict ako sa Korean drama nung pandemic kasi nga, bawal naman lumabas. Pwede dito lumabas kasi nga, yung compound namin is wala naman sa highway, wala naman sa kalsada. Kaya pwede dito lumabas. Kaso nga lang, nung pandemic, na-addict ako nun sa K-drama. Tapos halos maghapon noon. Tapos yung module ko noon, ginagawa ko siya, kunyari, bukas yung pasahan, tapos gagawin ko siya mamayang gabi. As in, cramming yun. Ganyan, no? Module. Tapos, hanggang umaga, wala akong tulog. Tapos, yun. Kinaya, di ba? Kinaya yun. Okay na yun, BG. Galing mo nga. Gayang-gaya mo na si Kuya Noli. Bagong kaibigan. Opo. Salamat po, Sir or Ma'am Lope. Wari Isanan. Shout out po. Diba? Tapos alam nyo guys, balik tayo dun sa Korean drama. Parang malapit na sana ako nun matuto magsalita ng Korean. Kaso nga lang, yun, parang, di ba, bumalik na sa kailangan na mag-focus pag grade 11. Tapos nasira nun yung CP ko. Actually, nagkasipa ako noon. Sa akin, alam mo yun? Sinangla. Ba't ba nakakalimutan ko yung mga word na gusto kong sabihin? Sinangla. Sinangla sa akin. Siyempre, dahil sinangla sa akin, nagbigay ako ng pera doon. Tapos yun, siyempre, pag sinangla, kukunin lang din naman. Hindi kinuha. Wala na. Tapos na yung K-drama natin. Aniyang sayo. Anyong haseyo. Lalo siguro pag nakuha mo yung kaseksiyan ni Rika, ang perfect na ngayon. Kuya Richard, nalakas pa akong kumain. Pero hindi po talaga ako tumataba. As in, depende. Mukha lang yung tumataba. Good afternoon po, Dodong. Crush, shout out. Thank you po. Shout out po sa'yo. Isa Nusman, idol, nag-drive ako ng taxi habang nanonood. Ingat po. Kuya, sa trabaho si Kuya Isan, ingat po sa pagdadrive. Yan sabi nga, di ba, pag driver ka, yung isa mong paa is sa ilalim ng lupa. Parang nakalibing. Nakalibing ba? Basta, yun. Pag driver ka, lalo na yung mga truck, yung mga yung isa nilang paa is nakalibing na sa lupa. Nakalibing ba? Tama, nakalibing. Like, di ba? Mag-ingat po tayong lahat. Daw? Hindi ka pala
Moon? Ano mo? Monetize? Hindi pa po. Ano na, 2024 na, may plano pa ba? Oo nga, Kuya Alamid, anong plano? 2024 na. Kailangan meron tayong plano habang January pa lang. Mga plano hindi naman natutuloy. 'Di ba? Hindi naman nasunod yung mga plano. Pero pag biglaan, arat, dagat, go. Pag driver ka, nasa preno ang paa mo. Kuya Alamid, grabe ka. Hindi na. FO, friendship over. Kinontra niya ako. Charot. Tama naman. Pag driver ka, syempre, nasa preno yung isang paa. O yung isa nasaan? Raymar Carmona. Hi po, shout out. Ayos lang po kayo po, kumusta? Okay, makuha mo rin yan kasi malaki views mo. Na-monetize na po ako dati. Sir Lope or Ma'am. Boss. Na-monetize na po ako dati kaso, diba, kailangan pa kumuha pa kasi ng BIR. Tapos mag-apply pa sa YouTube. Laki na kasi ang bahay mo. Bahay? Malaki na bahay ko? Sabi na sa hukay daw. Hukay! Nahihiya na ako. Ayoko na. Ba't ba living? Salpet. Nasa hukay. Tama. Thank you po, Kuya Richard. Kung hindi niyo sinabi, pinaglaban ko yung libing. Nakalibing na yung isang paa. Pinaglaban ko yun kung hindi mo sinabi. Okay, my bad. Sorry po. Hukay nga naman, no? Grabe yung sinasabi ko. Libing? Hukay. Has. Kaya mo yan, makukuha mo rin yan. Makukuha mo. Bakit ka mahiya? Bisikit ito pag nahiya. Hala, scammer. Si Kuya Kenneth. Scammer kayo, ha? Wah, trust issue. Hindi, charot lang, guys. Ano lang, ano lang, basta, wag lang kayo maging seryoso, like, diba? Wag niyo lang akong seryosohin. Diba? Naano ko sa hukay? Hukay? Dapat magtaga-search din kasi. Opo. Shoutout po kay Kuya Benji Vicente. Nag-chat siya. Naka-live ka pala. Sabi ko, opo. Salamat po, Boss Lope. Nanonood din, idol, yung mga pasahero ko na natatawa sa'yo. Hala, salamat po. Hala, nakakahiya. Smile lang, lalo kang gumaganda kapag... Alam mo, Kuya Raymar Carmona, pag nakasmile ako, talagang labas na labas yung eye bags. Okay ka nga kausap, masayain. Salamat po. Kasi nga, oo, tingnan nyo. Pero at least, diba, kasi may mga eye bags na maitim, may mga eye bags na maputi. At least maputi yung eye bags ko. Oh. Laban? Laban. Laban! Hi po, Boss Toto Vlog. Shout out po. Laban natin yan.
Di ba? Di ba guys? Laban yan. Ilaban. Yun, may nakapagsabi din pala sa akin na siguro daw kaya hindi ako tumataba kasi yung nutrients na pupunta sa buhok. Ewan ko nga ano, 'di ba pag kumakain ka tas yung nutrients mauuna sa taas, kaya yung buhok ko humahaba. Tapos hindi naman sa gumaganda pero humahaba. Tapos yung pisi ko tumataba, hindi umaabot sa katawan. Charot lang, eme lang. May masabi lang guys. Pinapanood ka ng anak ko ngayon, kawig nga ano kayo. Wah! Baka po ako yung kapatid niya na nawawala. Charot. Pag maganda, hindi dapat mahiya. Baka ako mahiya. Ang ganda mo. Hala. Sorry sa ako kayo, dapat hindi ko sinabi. Okay lang po yun. Mas better po kasi na kinokorek tayo ng ibang tao. Kasi, pag hindi tayo kinorek ng tao, masasanay tayo doon. Ako, kung hindi niyo ako kinorek, masasanay ako doon sa libing. Edi kung may ibang pangyayari, tapos ang nasabi ko, pag driver yung isang nasa libing, mas nakakahiya yun. Kaya mas better na nakokorek tayo ng kung sino man. Same tayo kahit anong kain di tumataba. Hala. Baka nasa na talaga natin to, no? Pero siguro, ewan ko, pag, ang ganda ng buhok ko. Pag, ewan ko kung magpapagupit, no, hindi pala bagay, no. Cute ka lang kaya di ka siguro pag hindi, mas gusto ko talaga ng tumaba ng konti. Kahit konti lang, konti pa. Char. Ako kahit anong kain ko gandang. But, hindi ko binasa, no? Hindi ko binasa yung sinabi ni Kuya Alamid. Pero totoo naman, sa bagay, maano to, ang katawan ni Kuya Alamid wala akong sinabing malaki. Ang sinabi ko, ang gusto kong sabihin is, okay, hindi mapayat, hindi mataba, hindi malaki. Diyos ko naman kayo, issue kayo. Try mo, Dora. No. Dora, hindi bagay. Kasi, bilog yung mukha ko. Kung hugis-bigas yung mukha ko, bagay sa akin ng short hair. Pero dahil, tayo, round face, mahaba talaga. Ako, hindi ko pinapangarap tumaba. Bakit po, Sir Kenneth? Ba't po hindi yung pinapangarap? Hindi ko rin naman pinakarap tumaba. Gusto ko lang, yung tama lang, hindi mapayat, hindi mataba. Yung tama lang, yung magka-shape ba naman? Charot. May bilbil na si Aliman. Sino Aliman? Si Kuya Alamid. May bilbil. Laki ng bilbil niyan. Shoutout po JDC Live. Shoutout Idol Cat. Watching from Saudi. Morning pa lang. Morning. Hindi. Morning. Kasi kanina, tumawag sa akin si Tito Jomar. Alas 8, tapos sa kanila, alas 4 ng maaga. Nung papasikat pa lang yung araw. Sa kanya, umaga, tanghali, ganon. Oo, tanghali sa inyo. Magtatanghali sa Saudi. Bata ka pa, Kathleen, kaya ganyan ang pangangatawan mo. Maintindihan mo lang yan. Okay na yan. Hair mo, kailangan mo lang ipariband. Ipariband? Wag na. Huwag na ipariband.
Yes, morning pa lang dito, 9:55. Sabi ko na, galing ko, ano? That is my biggest achievement. Yung malaman ang oras sa Saudi. Charot! OA. Yes, morning pa. Oh, inulit ko lang. Alam ko na para tataba ka. Talaga ka. Oh, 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 oh. Wow! Kuya Richard Aranyas, dun ka po muna. Sa far, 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 far away. Charot. Charot. Emi lang, guys. Kemi lang. Ano, Kuya Alamid, di ba? Kemi lang. Si Kuya Alamid, kuwang-kuha na yung ano ko, attitude ko. Kayo, guys, nakukuha nyo na rin ba yung attitude ko? Sipon. Sipon. Uy! Walang ano yan ha, walang buhok yan. Tinitingnan ko lang yung ano sa camera kasi. Charot. Narinig niyo yun, guys? Ayoko na, guys. Narinig niyo yun? Alam, cute. Narinig niyo yun? Nawala ba ads mo? Opo, nawala po yung aking ads. Ads. Ang cute mo sumayaw, galing mo siguro sa TikTok. Buti na lang nakahabol pa, nakalive ka pa lang. Hello po sa lahat. Opo, salamat po Kuya Alamid. Busy po ba kayo? Wala po ba kayong ginagawa? Like baka na-istorbo kayo? Na-istorbo kayo? Like, diba? Kuya Richard, hindi ako sumasayaw. Cringe. Ganun talaga pag matagal na di ka nag-upload. Ano po kasi Kuya JDC Live, i-apply po kasi kailangan ko pa yung Google AdSense, mag-apply pa. Namiss ko si Bunso. Bunso! Bunso! Shaina! Yun dyan, mama si Shaina? Mother? Naglalaba ka pa. Wala yung ito. Kailan basta ikaw Ala, grabe si Kuya. Ala, pag nagalit si Ate Rika. Charot! Hindi, magchika ka kasi Kuya Alamid. Ichika mo, anong ganap? Anong stage na? TS? Talking stage? Or nasa level 2 na ba? Stage 2? Puso talaga ang sipon na tubo ngayon. Opo. Ewan ko, parang maano kasi sa light, di ba? Okay lang ba yung lightning? Kasi parang sobra. Inaakala nyo tuloy na maputi ako. Pero hindi ako maputi. O, di ba kasi sa light? Maano kasi. Guys. Ito ang gusto ko malaman kasi. Alam nyo guys, i-chika ko sa inyo. Si Kuya Alamid. Ay, alam niyo na pala yun guys. Kasi diba,
nakaka-vlog. Siyempre, grabe naman kung hindi nyo alam yun, di ba? Alam nyo na yun. Di ba? Kuya Alamid, di ba? May pasero ako, idol na Koreano. Ay, good! Pakilala mo ako. Kaya nagsagutan sila. Hindi ko maintindihan. Ano daw sabi? Ito translate ko. ano sabi? 안녕하세요? Gumashwa? Anong sabi? Pakilala mo ako. Sabihin mo, Kathleen is, our Bicolana girl is finding a husband from Korea. And she's willing to marry you. Will you marry me? Sabihin mo na ang totoo, Kathleen, talagang mukhang mataba na siya. Mukhang mataba na siya namin dahil lagas kumain. Hala, baka po ma-hurt natin si Kuya Alabit, kaya mas mabuting huwag natin sabihin ang totoo. Kahit yun naman yung totoo. Charot. Kuya Isan, kumusta po yung Koreano? Huwag nyo na pong ibaba. Idiretso nyo na po dito sa address ko. Oo nga, seryoso. Shoutout po, Benji Vicente. Shoutout na kita kanina from San Mateo, Rizal. Kuya Isan? Anong balita? Hindi kita in-istorbo. Like, sige lang, mag-drive well, mag-ingat po. Huwag niyo akong intindihin. Ang gusto ko lang is, dito nyo na yan ibaba sa tapat ng aming bahay. Hindi ko alam sabihin mo, si Rika 1 ba o si Rika 2? Dalawang Rika kasi. Sino si Rikang isa? Hindi ko alam sabihin mo, idol. Si Rika 1 ba o si Rika 2? Sino yung isang Rika? May isa pang Rika? Akala ko si Ate Rika. Yung sa Kamsur. Meron siyang katokaya? Ewan ko na, ano yun? Ewan ko na lang kung may mahanap si Kuya Noli na kapangalan ko. Kathleen. Char. Never mind. Hindi ako makapag-ano dito sa Koreano. Ilak mo yung pinto. Huwag mo nang pababain. Diba? Mindset ba? Mindset. Pwede ba mamasyal dyan sa lugar mo? Pwede po. I can be your tour guide. Pero may bayad. Siyempre, walang libre ngayon. Char! Ay, nako. Ay, libre lang po. Para sa inyo. Libre lang. Basta, libre ako sa pagkain. Diba? Huwag niyo akong papagutumin. Hindi updated. Hala, si Kuya. Nahalata tuloy ako. Hindi daw ako nanonood ng vlog. Sabi ko naman babawi ako. Kuya. Promise. Pinsan din ni Rika. May kapangalan siyang pinsan niya. Okay. Ayoko na. Si Kuya, inaasar ako. Inaasar ako ni Kuya. Ako nanonood. How to get there from Manila? Hala, seryoso ka? Kuya RJ, pag pumunta ka dito, just
find me, just text me, call me, chat me, and I will help you to go to your to place that you want to go. Nahulog. Sorry na. Magtatanong nga, di ba? Kasi hindi ako updated. How to get there from Manila. So, from Manila, you need to, kailangan, galawin natin. Sumakay ka ng bus, syempre, dapat yung sasakyan. Hindi ko alam eh, hindi ko din alam. Magtanong ka na lang sa iba. Ang kalab team ni Kuya Lamig, si Ate Rica talaga. Yung Rica 1. Yung Rica 2, yung pinsan, di ba? Nearest landmark in your place. Landmark. Wait lang. Wait lang. Businessman ka po ba? Madami. Wait lang guys. Sinesearch ko. Madami. Mga landmark, yung mga pine-preserve. Yun ba yun? Kasi nandito. An event or development that marks a turning point or stage, a landmark decision, structure or building or unusual historical or aesthetic interest, especially on that, is officially designated and set aside for preservation. Ah! Oo, marami. Yun, marami. Yung isa sa pinabahayan ni Kuya Noling isa, classmate ni Rikawan at pinsan at kababata. Sana all. Naghahanap pa ako idol kasi bumaba na sila. Ah! Bumaba na daw yung Korean. Ay, baka may kasama. Sayang. Charot lang yun, guys. Baka naman seryosohin nyo. Good afternoon po, Antonio Salvo. Rika to ang ginawa ng video na collab team ni Alamin. Rika to, boto ako, BGK Alamin. Rika to, hindi ko pa yan nakikita. Oo, hindi pa. Akala seryoso sa pagtuturo, di niya pala alam. Yun nga. Ewan ko sa kanya. Wah! Seryoso? Kuya Lamid? Sinong Rika to? Kala ko si Ate Rika. Mali-mali yung chismis na nasagap ko. Sorry na guys. Seryosoin mo na si Rika to, agawan ka pa ng iba. Rika, okay. Search natin si Alamid Striker. Kailan daw ang balik ni Kuya Nori dyan? Ganun. Wala po akong update, wala po akong balita. Wah! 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 Pinsan ni Rika Wan. Nalito na ako! Ang sabi sa akin ni Kuya Alamid, si Ate Rika. One day ago. Send ako sa you pick after. Okay, goods yan, Kuya Alamid. Rika.
Rika. Sino Rika? Akala ko si Ate Rika, yung nililigawan ni Kuya Alamid. Oo nga, kunyari ito, pinsan. Si Ate Rika 1, Ate Rika 2. Akala ko itong Rika 1 ang nililigawan ni Kuya Alamid. Ito pala. So sa pinakauna, ito talaga yung nililigawan niya, yung 2, hindi yung 1. So, shoutout idol from Pampanga. Shoutout po Robert Dizon, Jeffrey Premijo. Shoutout po. Si Rika to, maganda din yun. Kadit ng idol. Yeah! Kilig-kilig yan. Ay, sana all nakahabol si Kuya Alamid sa February 14, Valentine's. Hindi ka... Sorry po Kuya Kenneth. Hindi ka din sa Nirika 1. Kahit ako araw-araw nanonood ng vlog, hindi ko alam kung pinsan ba ni Alamid si Rika 1. Kasi pilit nila pinaglalab team. O, diba? Yung Rika 1 kasi, hala! Kaya tinawag na Rika 2. Pwede naman ligawan ang dalawa. O nga naman, Kuya Alamid, pwede naman yung dalawa yung ligawan mo kasi parehas lang naman Rika. Diba? Ariel Ortega, hello po. Watching from QC. Shout out. Shower out. Diba? Hina mo talaga, Kuya Alamid. Pareho na nga yun, Rika. Maswerte ka. At least pareho, Rika. Diba? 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 Agree. Sabihin nyo, oo. Mag-agree kayo. Ito guys, may sasabihin ako sa inyo. Sorry guys, di na pala ako magdidebut. Kasi lalaitin nyo lang din naman ako pagtapos. Sayang ang gastos. Charot. Lalaitin mo. Sayang ang gastos. So, shoutout Kathleen from Antique. Shoutout po Gloria Bantolio from Antique. Jorel Layson. Si Alamid at Rika 1 magpinsan. Oo. Nasabi po yan sa akin ni Kuya Alamid na magpinsan sila ni Ate Rika. Pero, not in blood relation. Pinsan lang. Tama ba? Correct me if I'm wrong. Pinsan lang sa pagkakakilala, but not in blood. Hindi sila magkaano sa dugo. Pinsan niya si Ate Rika 1. Tapos yung Rika 1, pinsan yung Rika 2. Diyos ko kuya, maghanap ka na ng iba. Arya Ortega, ayos lang po, malapit na sinulog sa Cebu, Pit Senior. Sinulog! Tapit kusog. Yun ba? Pit Senior. Kasi naalala ko, nag-festival kami nung junior high school. Sinulog, yung sa ibang group ng mga kaklase ko. Kasi kami noon eh. Ano yun? Magayon Festival. Magayon ba? Mas cute pa din syempre. Yeah. Alam nyo guys, gusto ko maniwala pero ayoko maniwala. Char. Parang BG1 at BG2. Oo nga. Pero hindi ko pa yon na kikita yung mukha. Hindi ko pa nakikita yung mukha. Sige po. Libre na ako. Magkinalas. Libre niyo ako magkinalas. Kita ba? Out na ako. Sige po Kuya Alamid. Sige po. Thank you sa pagtambay. Natumbok mo yung Rika na lang na dating angel ni Kalinga Prab. Rika na naman. Diyos ko. Sabi ko maghanap ng iba. Pero ba't Rika na naman? Kiring na.
Nakikilig na lang talaga ako pag pinapanood ang dalawa. Sana all. Sana all. Sana all. Wala man, digdili pa nag-uli. Guys, nag-mayday ako. Ayan o. Nag-mayday ako. Pero, nandito sa mayday, ay wala. Share ko lang. Nandito sa mayday ko, may NGL. Ayan o, NGL link. Yung anonymous, yung parang, pag pinindot mo yan, guys, pwede ka dyan mag-message, pwede ka dyan magsabi. Kasi nga, ang nakalagay, send me anonymous message. So, pag na-send yun sa akin, hindi ko malalaman kung sino yung nag-send. Pero may nag-send, may nag-send ng message. Pero hindi ko alam kung sino yung nag-send. You know, I wish we were best friends. Hindi ko alam kung sino. Pero, di ba? Sabi ko, pwede man baga. DM is the key. Direct message. May ito pa. Are you straight? Ayan o. May nagsabi. May nagtanong. Pero hindi ko alam kung sino nagpadala ng message kasi nga anonymous. Sabi ko, minsan oo, minsan hindi. Ano pa? I'm here for you. You're so special to me. Tapos hindi ko naman alam kung sino. Sabi ko, pakilala ka muna. Yun lang. Check ko kung meron pang bago. Ay, ang dami na. Sana all may panganay. Panganay, no. Ay, iha, nabuti naman at simula ka pa na magaling para kumita ka ingat pa. Thank you po, Romeo Cornista. Shout out po. Zernan Spedido. Shout out po. Jeffrey for Mel, maswerte po yung mga Rika lagi nakukuha ng charity vlog. Rika. Marami kaming nanood sa iyo ngayon dito sa Pampanga, either sa isang CP lang. Lahat ng mga pumangkin. Ay! Thank you po! Thank you very much! Kumusta daw po? Kuya, hingin mo yung comment nila. Like, yung mga sinasabi nila, i-type mo, i-comment mo. Diba? Para naman, nalaman ko. Para din bang, shooting nila. Shooting! Kuya Noli kay Alamin at kay Rika. Okay po, si Bicla na may dugong Bisaya, kay mama niya taga Region 6. Bisayas, kailangan salita mo Tagalog. Bicol at Bisaya. Tagalog, Bicol, Bisaya. Hello po, Bicolana. Hindi si Rikawan ang gusto ni Alamin. Okay. Hindi si Rikawan. Okay, si Rika to. Sabi niya sa vlog niya, ay binasted siya ni Rick. Oo nga, yun nga. Kasi nga, sabi niya, gusto niya nga, yung niligawan niya yung Rikawan, binasted pala siya ni Ate Rika. At hindi na raw siya bumabalik sa umaayaw sa kanya. Good mindset. Tama yun, di ba? Parang, di ba kasi, pag ayaw sa'yo, pilitin. Ganun naman talaga, di ba? Di ba guys? That's the ano. Bicol? Pero para sa akin, nirikawan ako. Ay, alam mo sa lahat ng live vlog ni Kanon, ikaw ang pinakamagaling maganda na magaling pa sa pag-vlog. Galingan mo uli, iha. Lagi ako nang hintay ng vlog mo. Salamat po, Romeo Cornista. Pero para sa akin, nirikawan ako. Sana all may ka-chat. Hindi, kuya. Sabi ko, di ba? Titingnan ko yung NGL ko. Tingnan natin kung may bago na nag-message. Siyempre, anonymous, hindi natin makikilala kung sino.
Wala. 5 lang, you know. Ay! May nag-pop up. 5 lang, yun oh. 5. Wala na. Wala na nag-anonymous, walang nag-confess. Kala ko lamang. Kaya naglagay ako, kaya gumawa ko ng account sa NGL, ayan oh. Kasi kala ko yung confess. Charot. Nag-expect. Hindi sila Rikawan ang niligawan, alam si Rika to kasi si Rikawan ay pinsan ni Alamid. Opo. Pinsan. Pinsan. Aray ko. Gawa ka na TikTok. May TikTok ako, kuya. Meron akong TikTok. Yes. Meron akong TikTok. Meron akong TikTok. Pero, hindi ko naman, minsan ko lang to I mean, hindi ako masyado nag-ano sa TikTok. Ano nga lang ko sa TikTok? TikTok? Ano pangalan mo sa TikTok? Bicolana Girl. Pero, salamat po Ice Mix Vlog sa pag-like ng aking live and sa ating 62. Alam niyo guys, ewan ko, big deal sa akin yung views. I mean, big deal sa akin yung viewers. Kasi when I'm here at your front, parang alam mo yun, parang, syempre, ginaganahan ka mag-talk pag maraming nanonood sa'yo. Diba? TikTok. Meron din akong IG. Hi guys! Paano po? Pa-follow sa akin sa IG. Mayroon ako din. Pa-follow po sa IG. Here's my Instagram. Wala lang, parang ewan ko kung ba't love team lang nila yon. Doon dikit sa... Opo. Kuya Pado Vlog, shout out po. Nilda Madrid. Here guys, oh. Ayan, oh. Katikat. Basta nyo. Katikat, basta yan. Follow nyo ko guys. Nag-upload din ako dito ng pics like this. This, oh. Oh, diba? Cute. Tsaka, yan. Heart nyo lang. Oh, yan pa. Nakita nyo natin yan sa, ko, FB. Yun. Sa FB. Tapos, yan. Yan. Hindi, ang papangit mo. Ayos lang po. Idol, hanggang ngayon, supportan mo kami. Simulan na vlog kanina. Salamat po, Robert Dizon. Activate mo dollar side mo dito para yung gusto magpalipad sa iyo. How? Paano yun? Wait lang, guys. Dito tayo settings. Moderate. Ano yun? Moderate activity. Ano? Nagulat. Ang sakit na ng Start a Q&A or pool. Ano yun? Hi po, Renan Telenabo. Huwag dyan sa Google AdSense mo makita yun. Opo, kasi nga, hindi pa nga ako, wala pa akong Google AdSense. Hala, sorry po. Reco Boy. Pero kung may vlog si Alamid kay Rikawan, tingnan mo ang galaw at salita ni Rikawan kay Alamid. Parang may something kasi Rikawan ka pa muli Alamid. Opo. Okay, napanood ko na po. Okay, yan BG. May TikTok ka.
Anong ulit name mo sa Instagram? Saglit po. Magkaka-link lang ako ng aking Google account. Copy link. Hala! Ang pangit ko pala dito sa parang thumbnail siya. Diyos ko. Ay! Ang linaw! Ang ganda! Happy, good to see you again. Watching here in Riyadh KSA. Salamat po, Delphina Bondo. Wait lang po yung sa IG. Hala, ang ganda! Shit! Charot lang. Charot lang. Channel. Okay na, copy. Ang ganda mo. Akala ko ganyan kasi yung makita sana pero ang ganda pala. Shoutout Botox TV. Shoutout po. Siguro magaling kasi. Oy! Nor. Hindi pa ako sumasayaw. Wala akong talent. Na-insecure ako. Kasi yung mga kaklase ko, ang galing nila. May mga talent sila. As in, alam nila yung kanya-kanya nilang talent. Tapos tinanong ko yung katabi ko, si Joanne. Hi, Joanne! I miss you, love, love. Si Joanne, kaklase ko. Katabi ko sa upuan. Sabi ko sa kanya, ano to? Energy saver turned on. Ang sabi ko sa kanya, wait lang guys, tingnan ko alam percent. 20%. Ang sabi ko sa kanya, parang, sana all, may mga talent. Sabi ko, ako kasi sabi ko, hindi ko alam po anong talent ko. Sabi ko, hindi ako sumasayaw, hindi ako, as in, bakal yung, alam nyo na, bakal yung katawan ko pag sumasayaw. Tapos sabi ko sa kanila, anong talent ko? Anong nakikita niyong talent ko? Sabi nila, model, pag-modeling, pag-vlog. Sabi nila, sabi ko, kaya nyo naman yun? Sabi nila sa akin, sabi niya, hindi ko kayang humarap sa maraming tao. Sabi niya, hindi ko kaya, parang ginagawa mo, hindi man namin kaya, parang, kanya-kanya talaga. Tapos sabi pa nila, may talent daw ako kasi hindi ko pa na-discover. Kasi hindi ko pa masyadong ini-engage yung talent na yon or kung anong meron sa akin. Okay na po, Kuya Kenneth. Ganun yun. Here, Diyos ko naman, guys. Kita nyo? Catty cat or Banico cat. Yan. Ganun talaga, Kathleen, ang lahat ng binibigay ni Lord. Opo, may kanya-kanya talaga tayo. Nakuha nyo na po. Sino yung nagpatanong? Richard. Nasaan si Bunso? Kasi, may yan pa talaga si Bunso. Opo. Gloria Bantolio. Shout out po. Meron lang akong 19 followers. Dagdagan nyo, guys. Pati yung NGL ko, patuloy nyo na. Kung friend nyo ako sa FB, go. Hindi ko naman makikilala. Sabihin nyo lahat ng gusto nyo. Hindi ko naman kayo makikilala kung sino nagpadala nun. Diba? Diba? Bago ka pa lang pala gumawa ako mo. Opo. Bago lang. Wash me nay. Saka ba nag-live mo yun na Idol sa bahay niyo? Opo, nasa bahay po ako namin. Ayun po. Kaso, sa loob, hindi na siya abot. Yung wifi. Diba? Kasi hindi nga talaga abot. Diba? Dito lang siya.
Hi sa ating 61 million viewers. Yo, yo. Tulala. Nag-aantay ng comment. Hello, cute! Heart, heart, heart. Yee, ang cute. Pinaglalaroan ko guys yung yung nasa comment, yung heart, heart. O, diba? Ang cute. No, guys. O, maasenso ka na video may pa-wifi ka na sa noon. Hindi po kasi. Diyos ko naman, in-explain ko na yan. Yung sinasabi kong wifi, syempre yung laptop wala namang data. Wifi sa CP ko. Ayan no. Hotspot. Okay. Syempre, kailangan ko i-open yung data ko. Tapos yung hotspot para makakonect yung laptop. Kasi wala naman pong data ang laptop. Kailangan yan is wifi or hotspot, mag-hotspot. So, load ko. Kasi, etong CP ko, connected to sa wifi ng kapitbahay namin. Tapos nagbabayad na lang ako monthly. So, mas mabuti yun monthly kasi, mababa lang yung binabayaran namin. So, ganito kasi yun, every device or gadget na i-connect, may price ng 1 month. So, itong laptop, hindi ko siya pinakonect kasi bihira ko lang gamitin. Dati yon. Pero ngayon, ginagamit ko sa kanya is yung load ko, sarili kong load. At may nagpo-provide sa akin ng load. Shout out sa kanya. Hindi ko na i-name drop. Thank you sa nagpo-provide ng load. Pero mas maganda na iba. Kaya ang mahanap. Pero mas maganda na ibang lalaki ang mahanap ni Rico. Yeah. Si Tamo BJ, may YouTube na yun. Opo. Meron mo pala YouTube siya. Alat lang. Wait lang. Focus mo sa pag-aral yung talent mo. Saan ka ba okay. Bagay sa'yo ang modeling. Ang ganda ng mga pic mo. Salamat po. Yung kay Tito Jomar. Pa-subscribe po kay Tito Jomar. Pa-subscribe ako guys kay Tito Jomar. Ang account sa FB. Try ko dito sa sa YouTube Box Vlog. Sa YouTube meron siyang channel which is ito. Box Vlog in Saudi Arabia. Yan guys ha. Oh, tandaan nyo na. To search nyo mamaya. Box Vlog in Saudi Arabia. Then, meron pa siyang page sa FB. Which is, ano nga yun? Box Vlog din ulit. Oh, Box Vlog din in Saudi Arabia. Same lang yung name. Pero dito, sa FB page niya, meron siyang 3.2 followers. Wait lang guys. Ayan o. Box Vlog in Saudi Arabia din. Sa nagpo-promote na channel. Maganda. Work niya doon. Opo. Ang work niya po doon is, makikita niyo po sa vlog niya. Opo. Pero mas maganda na ibang, okay. Hello, Madam G. Salamat po, Kison A. Shout out. May bago ka bang vlog, Kathleen? Jeffrey Premio, wala po akong bagong vlog. Ayan o, yung mga vlog niya. Yan, so yan, panoorin nyo yun guys. Kasi, yan, magaganda yan. Dito tayo sa videos.
Eto, oh. Ang cute na to. Sarong pa na ako, OFW, dito sa Saudi. Wait lang, guys. Sabi. Ay, humina. Mindo na pagkamata, nasa rabasan tulos, buda, nagkikipag-chismisan. Ang ibang mga jikong malinong yan, sana, may nabistaduhan na akong Arabo, napapag-ibuhan akong pipiin mo na. Kaso, yung sinasabi niya dito is Bicol kasi 'di ba pag sanay tayo sa Bicol, pero meron siyang subtitle. Meron siyang sa baba, subtitle. So pwede niyo din naman maintindihan niyo din naman yung sinasabi niya. Natatawa lang ako dito, nakakatawa to. Oo. Ang daming nga nag-react, ang daming nanood, ang daming nag-comment. Kasi nga, yung tito ko talaga is funny yun. Kasi nga, bi. Pag mga bi talaga or mga gay, ganun. Napanood ko na. Napanood nyo na pala? Pwede may mga kayo sa'yo pa sa wifi niya at baka may mag-sponsor sa voice number. Manifesting. Salamat po. Pag-pray po natin. Salamat po doon, Muskira. Ayos lang pa ako dyan, Jan Xiao. Blow plastic bag notice. Ano na? Yan na naman! Naalala ko na naman tuloy yan. You blow plastic bag now, please. Yung naalala ko niya nung yung sabing, yung birthday niya daw, so mag-blow daw ako ng Kailan ka mag-vlog cut? Sana ma-prank on Malit si Kuya Noli. Kailan ko prank si Kuya Noli? Nag-prank ako kay Kuya Noli? Ba't nakalimutan ko? How are you, Bicolana girl? Miss you. Shout out po, David Mariano. Pilipino mga kasama niya doon, hindi maboring siya doon. Opo, mga Pinoy din po yung mga kasama niya doon. Tsaka maganda yung work niya kasi nag-enjoy siya. Ang sakit na ng ko. Nag-enjoy siya doon. Kanina, kausap ko siya. Sabi ko na, birthday party balloons eh. Ini-scam na naman ako neto. One follow your demo na, please. Okay na, panunod na ako. Salamat po, Nel Bombita. Oo nga. Hala. Oo. Nakalimutan ko na kasi yung mga ibang ganap. Mga ganap nung mga nakaraan. Limot ko na. Panoorin ko yung sarili kong vlog. Like, what the? Diba? Sabi ko na, today is my birthday. I'm sad crying now. Natatawa ako. Diba guys, sabihin nyo sa akin, ano na naman to, yung parang ako. Diba guys, sabihin nanonood ako ng sarili kong live. Nanonood ako ng sarili kong live. Nanonood ng sariling live. Opo. Diba? Talent pa yun, diba? Yung acting, yung drama. Talent pa yun. Diyos ko, hindi ko lang talaga na Talent pa yun, diba? Wait lang. Tatawa ko dito sa diba, talent pa yun, diba? Hindi talaga natin alam. Siyempre, kusa na lang. Tapos saka mo na lang ma-realize na, okay. You're back, Kuya Alamid. You're back, Kuya Alamid. You're back, Kuya Alamid. Gagi! Don Vito. What's up po? Shout out. Gagi! Don Vito. Kuya Alamid, kung nasundo mo na daw po yung panganay. Nasundo mo na ba yung panganay? Sundo? Ano? Nag-aaral? Ay, college.
Kasi, college lang may mga pasok na, ng Sabado. Diba? Masakit talaga yung ano ko. Anak mo sa una? Sinacharot-charot ata ako ni Kuya Alamid. May anak na si Kuya Alamid, wala pa. Sige po, Isan, Osman. Ingat po sa pagdadrive. Ingat po sa trabaho. Good afternoon, Bicolana girl. Kumusta Christmas at New Year mo? From San Jose del Monte, Bulacan. But I'm from Dinubatan, Albay. Sir Antonio, ayos lang po na nalapuasan. Nalapuasan. Yan dapat, BG open mo po mo para lang nag-live selling. Selling. Live selling na naman. Gusto nyo na naman mag-live selling. Ako, hindi kayo bumibili. K to 12, K11 to 12, first year, first college ka na. Hindi pa ako college. Grade 12 pa lang po ako. Diba? Alamid, prank lang ba o totoo ba? Oo nga, no, si Kuya Alamid naman masyado naman. Ang cute ko dito sa Iba kasi yung nakikita ko dito nakikita ko sa phone. Iba talaga. Maganda talaga ako dito. Ba't dito na lang ako titingin? Kasi mas talaga. Mas maganda ka dito. Diyos ko naman si Kuya Kenneth. Tsaka ang ganda ng alam mo yun, yung araw, ayan Di ba? Sorry guys, baliw na kasi ako. Oh, di ba? Kasi yung dito sa face ko. Wash me nay. Wash me nay. Ewan ko, pero natatawa ako sa kagaguhan ko. Diba? Oh. Wala na kayo. Wala na kayo, guys. Ang sakit ng ko. Alam ko na, dito ako mag-comment. Okay na yan, gusto ko kakulitan mo, nakakatawa ko mag-isa. Sige po, Ermina Minjola. Kuya Kenneth, mag-ask kayo kasi wala akong masabi. Diba, magko-comment akes. Wow! Tapos, ay hindi pala, no? Iba pala yun. Ay, meron. Pinin ko siya. First time ko ata mag-pin ngayon ng message. Si Kuya Alamid is nagpapadede pa ng mga anak niya kasi pala may panganay na. So means may sunod pa yun. Shoutout po pala kay Kuya Nadia, Team Paway. Opo, shoutout sa Team Paway. So means may sunod pa yun.
Hindi pa ako naghilamos, wala pa nga akong ligo. Kuya David. Kuya David. Diba? Pa-shout out sa mga kasama ko ngayon na nanood ng live mo from Batangas. Solid support. Salamat po kay Raymark. Anong comment nila? Yung mga kasama mo. Diba, syempre, pag may mga kasama ka, may kanya-kanya yan na sinasabi. So, sabihin nyo sa kanya mga sinasabi nila. Yung kagaya nila kaya narin dyan nag-comment sa phone. Apo. Ha, maginaw. Ata si Midge. Maginaw. Gusto mo na naman ng jacket? Shout out sa mga taga-Kamsur, Desalisa family. Shout out po. Shout out kay Bert Desalisa and her family. Ha, kaya pala kasi parang may ano sa mata mo. May ano? May ano, guys? May wala. Ang ganda ko pala na. Wala naman, oh. Hindi, mas maganda talaga ako sa personal. Feel na feel. Ang pagiging Disney princess ni Bakla. Ano daw? Hello po, Kathleen. Ang ganda ng signal mo ngayon. Colored. Thank you po, Isaac. Malinaw. Kasi, alam niyo po kung bakit? Yung apelyedo niyo po kasi yung nagdala. Malinaw. Kaya malinaw po yung signal. Malinaw po yung cam ko ngayon. Kasi maganda yung signal. Because of your apelyedo. Pwede na live ML ka. Hindi ako parang mag-ML. Salamat po, Bert Desalisa. Nasabi ko noon kay Kuya Noli, sabi ko, parang gusto ko matuto mag-ML. Sabi niya, wag ka na mag-ML. Kasi, as nakikita ko naman talaga na yung mga naglalaro niya is, diba, pag na-addict sa ganyan laro, tapos may, alam mo na yun, yung parang naubos yung oras mo, kaka-ML. Shout out po kay Maribel Core. Pinapa-shoutout ni Sir Richard Aranyas. Shoutout din po yung workers, yung nagtatrabaho doon sa Sonya's Batchoy. Yes, your battery is na running low. Magcha-charge tayo. Because our battery is running low. Yun. Uy. Oh, diba? Charging. Yun. Joke lang, bigla na girl, pinagsalamin na kita. Gladops. Pinagsalamin na, Shoutout po kay Mar. Ayun na. Okay na pala. Oh. Magsasalamin lang pala. Sorry na guys. Ganyan talaga ako maupo. Hindi ako ibabash. Wala lang. Gusto ko lang magsalamin. Diba? 59? Kanina 63 ka eh. Where's the 4? Char. Wala na. Ano lang ako sa live ko. Wala lang. Gusto ko. Wala kayong magagawa. Diba, Kuya Kenneth? Wala kayong magagawa.
Guys, talk to me. Bakit ganun yung likod mo, salamin girl? Bakit? Ano sa salamin ko? Bakit ganun yung likod ng salamin? Ano nasa likod? Char. Ano nasa likod? Ha? Wala nasa likod yan. Yan o. Yan lang yung makita mo. Diba? May basag! Doon ko lang na-gets. Hindi to nababasag. Ang strong. Kaya ka nagtataka ako, ang tagal na nito, ang strong ng salamin na to. Nilagyan na yan ni Papa ng pandikit, oh. Ayan, oh. Oh, ang strong, di ba? Tsaka hindi siya nababasag, oh. Ako lang ang merong strong na salamin. Oh. Di ba? Hindi yan mababasag, Kuya David. Oh. Pitik, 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 pitik. Oh, walang basag. Walang basag yan. Oh, diba? Walang basag. Kasi nga, maganda ako. Diba? Maganda ako. Ewan ko, natatawa ako sa sarili kong ano. Tingnan nyo. Ano kaya, David? Tawagin mo si Bunso. Matagal ko rin. Shaina! Shaina! Sorry guys. Nagpasabog lang ako. Oh, ganda ko. And, grabe ka. Raha Sofyan. Shout out po. Romeo Cornis. Okay na po na. Na-shout out ko na kayo. Then, salamin. Ganda ng, nga no. Ang ganda ng salamin. 'Di ba? Tingnan nyo kasi, yung salamin, may makeup. Ay, walang makeup. Maganda siya kahit walang makeup. May lip tint. May kilay. Ang ganda ng ilong. Diyos ko naman si Kuya eh. Mirror on the wall. Correct. Nakakabingi yung sigaw mo kayo kasi naka-volume ng TV at cellphone. Sorry. Sorry na po. Okay na? Okay na po ba? Hindi, joke lang. No guys. Ano? Natatawa ako. Ewan ko. Nasaan ba? Naglaro ko ata. Wait lang. Hanapin ko. Just stay put. Diyan lang. Huwag kayong alis. 54. Pag may nakita kong bawas, subukan nyo.
ko, pagbawas yan, dito ka nga, upo ka lang dyan, oh. Ayan na si... stay put ka na. Wait lang. Wait. No. Di, may kabala din naman. Ayan. Oh, turuan mo sinta mag-blow kaan. Dali na. Hala. Eto guys, mahirap talaga itong mahuli. Ha? Mag-18 na po ako. Opo, mag-18 na. Wait lang guys. Yeah. Pero alam, bigat. Aray. Paabot sa kamay mo, pero ang layo mo, dito na lang sa sipi ko kasi maabot ka po. Ito na po ang kamay ko. Engage na po ako. Yes. Bunso. Cute ka da. Mas cute ka pa da kaysa sa ko. Mas cute si Bunso. Di ka nakaan. Aray ko, guys, wait lang. Bigat eh. Bigat talaga. Pag-iyon ka, baby. Maipit ka pa nga. Maipit sa akin to. Tapos ibigay ko sa kanya. Ipit siya. Kagi. Wag ka nang tumakbo, ha. Ato bang kada Bunso? Mahilig din, bibi ko, Aljen. Dito ka, Aljen, bibi ko. Kakausapin ka daw nila. Dito ka, dali. Dito ka. Bunso, harap ka sa camera. Maganda ka na, bakit nahiya? Opo, dalaga na si Bunso. Dito ka din sa akin. Sabihin mo kay Ate Ina, harap ka sa camera. Dali na, harap ka sa camera. Ate Shayna. Ate Shayna. Ano po kasi, may, pa to, may ubo. Grabe pa yung ubo niya. Paggabi nga, kagabi, tulog na siya, pero grabe pa yung ubo niya, kaya ginaganon-ganon po. Bibi ko, di ka na maampang ka lang. Dali na. Mag-ampang ka lang, dali na. Ka lang, pakita ka lang sa ating mga viewers. Dali na aray ko, ang sakit mo. Ade Aljen. Diyos ko, Edna. Magpakita ka na. Bakit bibi ko? Bunso, gayan mo si ate. Gayan mo daw. Magayon. Ilan mo, bibi ko? Magayon ang kadigdi sa Go na, magayon ang kadigdi. Ko. Ina, anong year mo na ako? Si Ina, si Bibi na lang, si Bunso. Ate Shayna. Maganda to si Bibi ko. Ina, magayon ka dali. Naligo ka na baga, kaya maganda ka na. Ako hindi pa. Hindi pa ka naliligo. Kuna. Ala, nanalagi. Parang nalig di Bibi ko. Dali na. Ayun na. Guys. Nakakapagod maging isang, solo parent. Solo parent. Nag-chat sa dati hindi ka may, nga, masyadong dinansan. Nag-chat sa akin si Christine. Naalala niyo pa si Christine? Si Christine, yung friend ko na pumunta dito sa bahay. Wala mo pala. Nako.
Hala, ba't kayo lumalabas? Bumalik naman yung kuya niyo sa camera. Dati sabay na yan naong dyan si... Opo. Na ano na naman kasi parang ganun talaga. Pag hindi ka naman nasanay, parang back to number 1 ka ulit. Back to 0 ka ulit. Opo, yun nga po. Si Christine, naalala niyo pa siya. Sa Legazpi na siya nag-aral. Doon siya nag-grade 12. Doon siya nag-grade 12. Wala naman pong nangyari kay Christine. Magka-chat pa rin pa naman po kasi kami. Nawala ng signal. Parang humihina. Magka-chat pa rin po kami ni Christine kasi update sa life, other matters. Tapos, yon okay man daw doon sa kanila. Tapos, ewan ko kung if diba, mag-BBU. Nag-take din siya sa BU. Ayos lang naman po siya, Kuya Kenneth. Oo, si Christine. Pero, Arinola prank. Ayaw ko nang alalanin ata yun. Ba't parang malabo na, di ba? Malabo na maging kayo. Okay man daw din sa ba't ganito? Diyan nag-klase. Pinsan ko sa BU. Okay. BU. Anong year na po siya, Kuya Kenneth? Yung cousin mo? Na nag-klase sa BU. Then, anong niya? Course niya? Tuloy pa rin ba yung allowance mo kay Kuya Noli? Opo, tuloy pa rin naman po, Sir Renante. Yung 3K na allowance kay Kuya Noli. Buwan-buwan po siya nagbibigay. Kaya thank you po kay Kuya Noli at sa lahat po ng sponsor. Hey, yung may surprise video gift niyo. Opo, si Christine. May surprise namin kay Noli. Pero kasi sobrang ganda naman ni Idol. Musta ka naman ngayon dyan? Ayos lang po ako, Sir Erwin Basset. Raha Sofyan. Raha Harun. Shout out. Nakabalik na ba sila, Christine, sa bahay nila dati kasi nasa shelter? Opo, nakabalik na po sila. Ang cute ng bahay nila, Christine. Oo. Nakapunta na ako dun sa kanila. Maraming beses na. Basta maraming beses na ako nakapunta sa kanila. Noong December 24, pumunta ako sa kanila. Ay, 24 hindi. 23 ata. Kasi 24 nagtinda ako. Miss Bicolana, pwede malaman kailan ang birthday mo from San Jose del... Birthday ko po is September. 8 months before na lang. 9 months before my birthday. Best friend mo na, Katlina. Wala mo ng birthday. Opo. Opo. Ano yung KLCC? KLCC? Big prank mo ulit si Kuya Noli. Prank mo ulit si Kuya Noli. Pagpunta dyan. Hindi ko nga alam kung kailan pupunta. Paano ko mapaprank? Diba? Marami pa ba dyan na gumihan? Gumihan! Walang bunga. Kasi lang yun. Pag nagbunga na, papatikim ko sa inyo yung gumihan. Masarap yun. Gumihan. Actually, ang gumihan dito is isang puno lang. Tapos napakalaki niya at meron doon nakatirang mga nga tawag doon? Basta yung kapre, ganun.
diba? Mga elements, elemental creatures. Ang laki ng bahay nila Christine nung birthday niya, surprise nila Kuya Nolly. Bakit kaya nalipat sila doon sa Christine, may bahay sila dyan? Nalipat sila sa shelter because of the Mayon volcano. Nag-ano po kasi yung Mayon volcano, papapansin. Kasi Si Ate Shaina. Opo, si Ate Shaina. Dito ka na. Nagpapapansin noon yung Mayon volcano at sakop sila ng 6 meter ba? Ano? Meter? Hindi yung meter. Basta sakop sila. Kasi yung lugar nila is dinadaanan siya. Pag kunyari pumutok yung vulkan, yung lugar nila, may malaking ilog doon. Yung may tulay na red na gano'n, yung lidong. Yun doon dumadaan yung galing sa Mayon volcano. Dinadaanan yun ng mga malaking bato, ng lava, gano'n, ng mga graba, gano'n. Kaya, kung saling nagsabog yung Mayon volcano, edi maano sila, kaya naglipat. Masarap pala yan, tinatawag ng... Opo, masarap po yan. Kasi tas yung buto niyan is sigsasanlag. Sigsasanlag, basta. Yun na yun. Sobrang ganda naman talaga ni Idol Katin. Salamatan po, 6 kilometer. 6 kilometer? Ba't ba nasabi ko meter? Kasi yung 1 meter, 1 meter. Diba? Ganyan yung 1 meter natin. Ang haba. Katin, mas maganda ka pa Rito. Salamatan po. Kamsamnida. Sanlag. Oo. Buti, alam mo. Sangag. Diba? Magaling talaga kayong mga viewers ko, no? Mga kayo mga perfectionist. Mga perfectionist. Basta naman kayo ng family mo ngayon dyan sa Bicol at tumataba na yung idol namin naman sikat. Okay na nga po, sabihin nyo, tumataba yung mukha ko. Mag-vlog ka lang, BG, ng Smiths. Basta, may napapanood lang kami. Opo. So, hanggang dito na lang po ang aking live. Maraming salamat po sa nagtambay. Yes. Salamat sa mga dumaan. At salamat sa mga tumambay. Yes, gano'n naman. Kasi pag dumaan, mabilis lang. Pag tumambay, tumambay ka. Gano'n. Salamatan na maray. Salamat po sa mga viewers. Team Pahuway, Kuya Nolly. Galing din kami. Hirap kaya alam ko yan hanggang ngayon. Opo. Sanlag is also a waray word. Waray din. Okay. Waray bidahay. Di ba ipalabas nun? Bakit parang alungkot? Uy, no. Sabi nga nila, ang smile ay natatago daw yung lungkot. Ba't nahalataan nyo? Charot. Bye po. Salamat din kasi lobot na kayo. Bye-bye. Love you. Salamat sa mga sponsor, Team Pahuway, Kuya Nolly, at sa lahat ng aking mga viewers na talagang todo support, mga avid follower natin dyan. Thank you very much. Lalo na kay Kuya Kenneth. Sa lahat, hindi ko man ma-mention. At thank you nga pala sa di ba, may nagpabigay ng box, yung may kasamang laptop, si Tito Dan from USA, California, USA. Maraming salamat po. Bye. Babu, end stream. Mukhang naubos na energy. Opo, wala na tayong boses. Bye-bye.